guys, meron tayo ngayon na bagong bisita. So, kaibigan to ng bagong manager namin. So, pinapadiagnose sa akin yung Toyota na to. So, sa akin binigay. Kaya, hindi ko alam kung bakit sa akin binigay samantala yung mga ibang lahi doon nagpakaupo lang. So, ito siya. Toyota B6 na Land Cruiser. Yan, Toyota siya. So idadiagnose natin to kasi sabi nung may-ari nito may vibration daw pero walang code. Engine vibration, rough idle, at saka erratic RPM. Yun yung niya. Ngayon susubukan natin na i-check natin kung anong dahilan to. Pero palagay ko may mga hose lang to na tsaka lumuwag na kasi parang ginalaw na to sa ibang ibang shop sa labas. So dinala lang dito kung bakit ganun pa rin yung issue. So hindi yata na-satisfied doon sa iba. So ngayon itatry natin kung anong sakit talaga nitong sasakyan na to. So yun lang guys yung muna ngayon. So update ko kayo kung anong possible cause nito. So dyan guys, iayos ko muna yung sasakyan. Paparada ko muna sa lifter kasi kailangan ko yan din iangat. Kasi para ma-check ko yung ilalim, check ko na yung ibabaw. Okay. Kailangan itaas. So paparada ko muna yan sa lifter. Iayos ko muna yan guys. Diagnose natin yan kung anong sira talaga yan. Pero may prospect na ako dyan guys kasi kanina diniagnose ko na yan. May napansin na ako dyan. Fuel filter, spark plug, at saka injector, at saka yung air filter nya guys. Kasi hirap makahinga yung makina, kaya parang naglo-low power din siya. At saka yung erratic RPM nya parang hirap makahinga. So air filter, tapos yung misfire palagay ko doon yun sa injector guys, at saka sa filter, fuel filter nya. So fuel filter, injector, at saka yung spark plug, yan yung pagtutupan muna natin guys. Pero yun na yung partial diagnose. Fuel filter, spark plug, injector, at saka yung air filter sa inverter box. So yan guys yung natin. So yung transmission nito no shift, saka delay. So isa na rin yan yung fluid. So dyan guys, natapos ko na yung diagnose niyan. So pina-request ko na yung parts na yung air filter dun sa air filter box nya. Tapos yung injector kailangan linisin. Tapos yung spark plug kailangan ng palitan. Tapos yung fuel filter kailangan na rin palitan. So yung papalitan natin yung air filter, fuel filter, at saka yung spark plug. Yun yung papalitan natin. Yun yung related dun sa vibration na walang check engine, no DTC. So chinik ko na yung mga hose, wala akong nakitang basag o kaya leak. So ang nakita ko lang dyan yung sa computer.
So yan guys, pinalitan ko na yan yung luma. So na-confirm ko yan guys kasi tinaktak ko yung ano niyan, laman na gasolina. So lumabas dyan, itim na siya, maitim na. So durog na siguro yung filter element niya sa loob guys, kaya pumupugak-pugak siguro yung supply dun sa injector. So kaya nilinis ko na rin yung injector guys, kasi kung ito fuel filter madumi, sigurado yung injector madumi. So ito siya, pinalitan ko yung fuel filter, bago na yung fuel filter doon nakakabit. Pero yung injector, nilinis ko lang guys yung injector. Fuel filter lang ang pinalitan ko. Injector, nilinis ko lang guys. Kasi sigurado yung injector may nahigop na doon na dumi. Dahil ito, nung draining ko, maitim na talaga siya guys, yung lumalabas. So yan yung dahilan ng rough idle, tsaka nag-erratic, tsaka parang siya, engine vibration siya, kasi pumupugak-pugak ang niyan, ang pressure doon sa injector, gawa ng mga barado na yung ng injector. So kaya nilinis ko na rin yung injector. So isa yan guys sa dahilan na titingnan ninyo kung bakit yung makina may rough idle, engine vibration, engine low power, ganyan, at saka yung erratic RPM condition. So isa yan sa dahilan, maliban dun sa air filter box. So ang kasi, so dyan guys makikita nyo yung mga pinalitan ko. Yan, pinalitan ko na yung spark plug, yung 6 na spark plug guys. Sinali ko na yung pagpalit kasi may possible yan na hindi maganda ang sunog yung na yan, spark plug. Makikita nyo naman dun sa electrode tip nya, iba yung sunog nya. So pinalitan ko na yung spark plug. Tapos yan, yung injector flush, nilinis ko na rin yung injector ng flashing nya, injector cleaner. Yan yung bote nya para dun sa injector cleaner pagka nag-perform ka maglinis. So ito rin, air filter. So pinalitan ko na yan, damage na yan. So yan, natupi na yung mga nya, segment nya ng yung filter nya. So nag-collapse na yan siya guys, kaya sakal din yung makina. Pagka ni-revolution mo, acceleration mo habang tumatakbo, iba talaga yung nya, parang kapos sa power. So pinalitan ko na yan din, pinalitan ko na yung fuel filter para wala ng problema guys, kasi pupugak-pugak yan ang chinik ko lang dyan yung fuel system nya. So ano ba yung fuel system na relate? So doon naman guys sa issue ng transmission na no shift drive, walang drive siya, tapos minsan na delay siya habang tumatakbo, delay yung nya, engagement. So pinalitan ko na rin guys ng automatic transmission na fluid, kasi nung chinik ko guys, kumuha ko ng sample. So iba na yung nya, viscosity. So yun lang guys, ang pinalitan ko doon guys, air filter, tapos yung fuel filter, tapos yung transmission fluid, spark plug, at saka nilinis ko na lang yung injector. So yung diagnose ko guys is nag-focus ako sa fuel system. So from fuel filter going to injector, tapos pagdating sa injector, sinali ko na rin yung spark plug, yung ignition system niya.
Kasi pagka tumatakbo siya, pagka nag high RPM ka, acceleration, eh pupugak-pugak siya guys. So nag-iba yung ano niya, takbo yung So yun lang guys, paki-like, share, subscribe na YouTube channel, at saka pa-click na rin ang notification bell button guys para updated kayo sa mga bagong tutorial ko, at saka sa mga ideas at saka tips, advice ng paano mag-diagnose ng sasakyan, lalo na doon guys sa walang DTC code, walang check engine. So ngayon yung sasakyan na yan, umandar na yan guys. So hindi ko na nabidyuhan yan na yung kinuha na nung mayari kasi kagad. So na-resolve natin guys yung issue na walang DTC, walang check engine, pero na-resolve natin guys through injector, through fuel filter, spark plug, at saka air filter, pati na rin yung transmission issue. Good.